So, sa araw po ni Tino na Yeah. may mga bisyo, bisyo. ano. So, minsan na duduwa-duwa din kami na magsabak sa pag-ehersisyo ta dahil may aram kung mabigla ang hawak may o ano. Ew. Ano po ba ang usual na process sa mga taong addict? Ibig sabihin na, siyempre, addict yan sa sigarilyo. Yeah. Medyo maluya na ang baga niya. Yeah. Addict sa alcohol. Pag-aga, may hangover. Tapos, garo, dahil may aram sa kayo mapun sa pagbagong buhay. Talaga? Tabang ano. Totoo. Oo. Once po kasi na mag-start kayo sa gym, pag nag-gym na kayo, sir, so, syempre mahihirapan kayo. Sasakit katawan nyo. Kung makatagal kayo ng isang linggo, good. And then mag-iisip, doon na kayo mag-start mag-isip. Pinahirapan ko yung sarili ko, babalik ba ako sa maling lifestyle ko? Or itutuloy ko tong mas magandang lifestyle ko ngayon? Doon lang yan.